yung Habit Hill dito, so, yung nandun na bahay doon, ano yung pinaka... Yan, what's up mga chong? At mga chang, Yan, welcome back to our channel. Kung bago ka, hit mo yung comment. like, At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para laging updated sa aming mga video. So ngayon, dito kami ngayon sa Habit Hill sa ito sa Ligao. So ngayon, So ano bundok ito? Masaraga, Mount Masaraga to. So, syempre, nandito yung parking space ng mga motor kasi mahirap iakyat ng sasakyan dito. Hindi talaga kayang umakyat. So talagang lalakarin lang natin siya paakyat. Yes. So, lalakarin natin doon paakyat ng hill para makita natin kung gaano kaganda yung Habit Hill ng Ligao. So, akyat na tayo. So nakakapagod umakyat dito pero sulit naman. So nga pala may ano tayo dito, syempre entrance natin. May 50 for adults and 40 for kids. Pwede rin kayo mag-overnight dito. Yan, tent camping is 100 and hamosike, yan yan, hindi ko alam yan eh. So 100 din yan. So may FB page sila, The Habit Hill, Ligao City. I-like natin para mapuntahan. So ngayon, punta tayo doon sa may unahan. And tingnan natin kung gaano kaganda ang Habit Hill dito. Yan! What's up ulit mga chong? At mga chang, So yun. So ganito kaganda dito. Napaka-refreshing. Sobra. Kasi sobrang ganda ng view. Kita mo yung mayon. And syempre, ang ganda rin itong Habit House nila. at ikaw kung gusto mo mapag-isa, lumayo sa syudad, pwede kang pumunta dito. Yes. Mag-isa ka talaga. Pwede rin talagang mag-overnight dito. So yun. Yes, kasi may mga ano sila dito. May mga tatlong parang lodge. 1, 2, 4. Yan, apat na parang kwarto-kwarto na pwede mong rentahan. Magkano yun ulit? Sabi ko kanina? 100 pesos lang. Yes, so yun, kung gusto mong makapag-isip-isip, mapag-isa, syempre, punta ka lang dito. Huwag ka lang pupunta ng gabi na kasi sobrang dilim sa daan yan. Wala pa namang mga street light. Yan. And ang dami nagpupunta dito kasi sobrang ganda, napakasarap ng hangin kasi malayo malayo sa pollution. Ganon. Makaka-relax talaga dito. Oo. Sarap ng hangin. Saka may mga tinatanim silang mga bulaklak sa tabi-tabi. And may mga bagong tanim doon. Kasi pag dumami yun, lumaki yun, ang ganda na neto sobra. Nakaka-enjoy po dito sa taas. And thank you din po. Shout out kay Kuya. Nag-picture po sa amin. And ang ganda po ng view. So, yan. Ito na yung ayan. Nasa likod po natin. So, ang ganda po dito. Nakaka-relax. And anytime pwede tayo pumunta dito. So, ayun. So, yan nga pala mga chang. Shout out po natin si Biani Malikdem.
What's up mga chong pala? Si Kuya pala, siya yung babantay dito. So, interviewin natin kung anong mga meron dito. Actually, Kuya, kailan po siya nagbukas sa Habit Hill? Actually, kakapon lang po siya nagbukas. Talaga? Pero may mga pupunta dito before. Meron na po. Kasi po, ito talaga parang ano lang, kung private lang to doon sa anak ng madam. Kaso madami nang nang pumupunta, pinapinasok ko. Ngayon Pinas Public, ganun pala yan. So ngayon, ito, kanino talaga to? May-ari nito, Pinoy ba? Or Pinoy. Pinoy. So, yung mga, ano ba yung mga do's and don'ts pagdating dito sa taas? Mga dapat gawin, mga hindi dapat gawin. Dapat gawin yung bawal ang pitas po ng mga po dyan. Yes. Yung basura, yung pwedeng dalhin na lang po. Bawal po kasi dito sa kanta. So, ganun. So, yung mga bata, sa parking lot, may daming bayad doon. May bayad ba doon sa parking lot sa labas? Meron po, pero parang donation lang kasi hindi po sila kung bigyan po ng kahit ano yun lang, okay lang. Ganun ba? So, yung Habit Hill dito, so, yung nandun na bahay doon, ano yung pinaka, sige, bye. Sino yung Bye-bye! nakaisip ng mga ganong Yung amo ko po si Mr. Cesar Banyares po. si Mr. Cesar Banyares, siya yung may-ari Siya ng po nang may-ari ng private property na to. So, bakit siya naglagay ng mga dito, mga parang hubo? para po, pahingahan po, baka mag-overnight po, gano'n. Para ba sa mga mag-jowa? Po, pwede. So, may kabit, pwede na yan. So, yun. Actually, thank you so much, Kuya. So, ito palang mga listahan dito. Bakit naglilista? Para saan? Linilista mo namin kung sino yung pumapasok, yung ilan, tapos yung... Parang inventory niya. po. Parang inventory. So, dito wala pa siyang tindahan. Magkakaroon pa lang. Magkakaroon pa lang po. Magkakaroon. Biyernes po siguro. Ngayong Friday. So, ito, open to all tong Habit Hill. From Ligao, kung sasakay ka, papunta dito, anong dapat sakyan? Magsakay ko nga ng jeep. Tapos kung wala ka naman talagang yung sariling sasakyan, mayroon naman pong biyahe. Bagaw ka lang po ng sa Blue yun. Baba ng sa Blue yun. Opo. Jeep, galing Ligao, papuntang Tabaco, di ba? Opo. Tapos So, may nakakita mo po na yung crossing po dyan sa baba. yung crossing doon. Yung paakyat, tapos Kaya papuntang Saraga. papuntang Masaraga. So, bababa ka doon. Tapos sa labas ba, may mga nag-aantay ng mga nakamotor paakyat? Or pwedeng lakarin? Pwede lakarin po. Pwede pa lang lakarin. So, ngayon, kung ikaw mismo gusto mong pumunta ng Habit Hill, pwede ka na pumunta. And so, Kuya, thank you so much po. Thank you so much. 1, 2, 3. Yan. What's up mga chong? At mga chang! So yan, nakababa na kami doon galing sa Habit Hill. Sobrang ganda ng Habit Hill. So, na-interview din natin si Kuya. So, shout out pala kay Kuya Christian. Borbo? Yes. Borbo? Yes, Borbo. So, shout out sa kanya kasi naganda ng mga picture niya sa amin. Sobra. So, yan. And, kakabukas lang pala ito, kahapon. So, June 14 yun. So, June 15 ngayon. Yes. And, syempre, so, huwag natin kalimutang i-follow lahat ng social media accounts natin, yung Twitter, yung Instagram, and huwag natin kalimutan mag-join sa ating group page na Power Couple Family. So, join po tayo doon. And, huwag natin kalimutan mag-comment ulit, mag-like, at i-click yung Notification bell. At syempre, thank you so much for watching and see you On the next video. Thank you. Like this video. Write a comment.